Ito po ang sagot sa Lesson 76. Call charge or phone bill. Tongwaryo. Cost of living. Senghalbi. Late fee or late payment. Yoncheryo. Maintenance costs. UGB. Rent or rental. Imderyo. Repair cost. Suribi. Electricity bill. Jonggiryo. Labor cost. Ingonbi. Lesson 77. Using or with nouns. Gamit itong ina and na. So, itong ina or na ay or particle sa Korean. Ginagamit sa mga nouns or pangalan. So, kapag ang noun or ang pangalan ay nagtatapos sa consonant or yung may patchim, kung tawagin, ang ilalagay ay ina. Kapag naman walang patchim or walang final consonant, nagtatapos sa vowel, ang ilalagay ay na. So, halimbawa ng pangungusap. Pijana 햄버거를 먹고 싶어요. Pijana 햄버거를 먹고 싶어요. I want to eat pizza or a hamburger. Gusto kong kumain ng pizza o hamburger. So, pizza, pizza. Then, na, or. So, na ang inilagay dahil itong pizza ay nagtatapos sa vowel or walang patchim or final consonant. Kaya, na ang inilagay. So, na, or. Pizza na. Pizza or hamburger. Hamburger. Pizza na hamburger. Pizza or a hamburger. Then object marker na rule. Pizza na hamburger rule. Pizza or hamburger. So kadalasang meaning ng rule sa Tagalog ay nang. Nang pizza o hamburger. So ito namang mga object marker, topic marker, subject marker ay atin ang napag-aralan sa lesson 30. Then, 먹고 싶어요. I want to eat. Mok, eat. Galing sa salitang mokda, to eat. Tinanggal ang da, yung verb stem na mok plus ko 싶어요. Want to. 먹고 싶어요. I want to eat. So ito namang ko 싶어요 or verb stem plus ko 싶다 ay atin ang napag-aralan sa lesson 44. Pizza na 햄버거를 먹고 싶어요. I want to eat pizza or a hamburger. Gusto kong kumain ng pizza o hamburger. 오늘 밤에 홍대나 강남에 가자. 오늘 밤에 홍대나 강남에 가자. Let's go to Hongdae or Gangnam tonight. Tayo na't magpunta sa Hongdae or Gangnam ngayong gabi.
So, onul. Today, pam, night or evening, or pame. Onul pam or onul pame. Tonight, or ngayong gabi. Then, Hongdae, Hongdae. Ito ay lugar sa Korea. Then, na, or. So, na ulit ang inilagay dahil nagtatapos sa vowel itong Hongdae. Hongdae na. Hongdae or Gangnam. Gangnam. So, lugar din ito sa Korea. Hongdae na Gangnam. Hongdae or Gangnam. Then, location marker na So, yung kanina, ito ay time marker na Onul pame, tonight. Ito naman, Hongdae na Gangnam To Hongdae or Gangnam. Kaja, let's go. Tara na or tayo na. So, go, galing sa salitang kada. Tinanggal ang da, yung verb stem na ka, plus ja. Let's. Kaja, let's go. So, ito namang ja or let's ay atin ang napag-aralan sa lesson 20. Onul pame, Hongdae na, Gangname, kaja. Let's go to Hongdae or Gangnam tonight. Tayo na't magpunta sa Hongdae or Gangnam ngayong gabi. Minsu shiga 프랑스나 인도에 갈 거예요. 민수 씨가 프랑스나 인도에 갈 거예요. Minsu will go to France or India. Si Minsu ay pupunta sa France o India. So, Minsu, ito ay Korean name. Then she, Mr. or Miss or Mrs. So, Minsu she. Minsu or Mr. Minsu or Miss Minsu kung babae man. Then, subject marker na ga. Minsu shiga. Minsu, then France, then na. Or o. So, na ulit ang inilagay dahil itong Prangsu ay nagtatapos sa vowel or walang pachim or final consonant. Prangsuna. France or Indu. India. Prangsuna, Indu. France or India. Location marker na Prangsuna, Indue to France or India. Sa France o India. Then, kal koyeyo, future tense. Will go, pupunta. So, kada to go, tinanggal lang da. Yung verb stem na ka, nilagyan ng real, then koyeyo. Kal koyeyo. Will go. Pupunta. Prangsna, indue kal koyeyo. Will go to France or India. Pupunta sa France o India. Minsu shiga prangsna indue kal koyeyo. Minsu will go to France or India. Si Minsu ay pupunta sa France o India. 현금이나 카드가 있어요? 현금이나 카드가 있어요? Do you have cash or card? Mayroon ka bang cash o card? So, 현금, cash, then ina, or. So, ina ang inilagay dahil itong 현금 ay may pachim or final consonant, itong miyum. Kaya, ina ang inilagay. 현금 ina, or cash. Then, kadu, card. 현금 ina, kadu. Cash or a card. Subject marker na ga, then isuyo. Do you have or mayroon ka ba?
현금이나 가져가 있어요? Do you have cash or a card? Meron ka bang cash o card? 요즘 외로워서 강아지나 고양이가 필요해요. 요즘 외로워서 강아지나 고양이가 필요해요. I need a puppy or a cat because I am sad recently. Kailangan ko ng tuta or cat dahil ako ay malungkot kamakailan lamang or ng mga araw na ito. Yujum, these days, or sa mga araw na ito, or recently, kamakailan lamang. Then, 외로워서, because I am sad or because I am lonely. So, 외롭다, to be lonely, tinanggalang da, then itong biyu pinalitan ng wo, 외로워. Then, so, because, 외로워서, because I am sad or because I am lonely. Then, 강아지, puppy. Then, na. So, na ang inilagay dahil nagtatapos sa vowel itong 강아지. Na, or o. 강아지나, or puppy. Then, 고양이, cat. 강아지나, 고양이, puppy or a cat. Subject marker na ga, then 필요해요. Need. So, 필요하다 to need, tinanggalang da, then itong ha, ginawang he. 필요해 or 필요해요. Need. 강아지나 고양이가 필요해요. I need a puppy or a cat. 요즘 외로워서, because I am sad recently, dahil malungkot ako, kumakailan lang, or mga araw na ito, 강아지나 고양이가 필요해요. I need a puppy or a cat. Kailangan ko ng puppy or pusa. Or I need a puppy or a cat because I am sad recently. So, isalin po natin sa Korean language ang pangungusap na ito. I want to eat bread or rice. Gusto kong kumain ng tinapay o kanin. Ang mga salita na gagamitin ay 먹다, to eat, pang, bread, verb stem plus ko 싶다, wanting to, ina, na, or, cho, I, topic marker na nun, pop, rice, object marker na ul. So, i-comment nyo lang po sa baba ang inyong mga sagot at sa susunod po nating lesson ay atin po itong sasagutan. So, sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon. Next lesson po, using or with verbs and adjectives. Gamit itong ko na. So, please subscribe to this channel na lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo kung may bago po akong upload ng mga videos. Like, comment, and i-share na rin po natin sa ating mga chingu na nagsiself-study ng Korean language. Maraming pong salamat at God bless po sa ating lahat.